So magandang araw guys. Ngayon dumating yung order natin sa Shopee na hub na Novatic. Ang price nito is 2,202. Bubuksan na natin ito. Tignan natin kung magandang klase ba to. So ayun yung pagbukas ko. Sige talaga. Akala ko nga malulis ka sa kutsilyo eh. Okay. May karton pa pala sa loob. Ako tapos na isang balot na. Ang hirap. Buksan. Nakatain na ako sa bukas tapos kukuntin susukin kita okay yan okay so yan siya guys. Alloy siya. Yung in-order ko kasi is 26 holes. Meron doon 24 ata. Papaan tayo. Nabupul tayo. Okay guys. Subukan nyo yung hub na to. Ang ganda to. Batik silgiring sa guys. Silgiring. Ayan. Quick release yung ano tawag dyan, diba? Kasi bago lang rin ako guys. Ang alam, quick release. Ito lang rin sa mga road pa. Ayan. Ito kung inusis ako kung maganda, makinis, maayos naman yung pagka-deliver. Pero kasi tayo hindi nawasan yung gas-gas na konti. Pero sulit guys yung bayad nyo sa ganyang hub. Ayan. Hindi siya maingay pero okay lang. Okay lang kahit hindi siya maingay. Mga 3 volts ata yan. Hindi ko lang alam kung ilang volts yan. Ayan. Rear and front and rear siya. Quick-release hub ng Novatic. So guys, maraming salamat sa panonood. Please subscribe. Thank you.